Guys, welcome back to my channel, and kung bago ka lang sa channel ko, please don't forget to subscribe my channel. And ngayong araw is pupunta kami sa Dammam Corniche. First time ko pupunta doon, and then tingnan natin kung ano yung lugar, kung anong meron doon sa lugar na yun, sa Dammam Corniche. Para din daw siyang Alcobar Corniche. Kung di nyo pa napapanood yung videos ko, yung Alcobar Corniche, ayan, panoorin nyo yan. Medyo kamukha siya ng Dammam Corniche, pero magkaiba sila ng lugar. Ayan. Okay, start na tayo. Libreng vitamin D. Ano oras ba? Alas 9. Kaya kami makakalibre ng vitamin D. Ang init. Pahinga. Pahinga daw, pahinga. Pag pupunta kayo dito sa Marjan Island, sigurado kayo sasakyan kayo. Kasi pag wala kayong sasakyan, sigurado maglalakad kayo ng ubod na layo. Tatawa ako. Nag-Uber kasi kami papunta dito. Nag-Uber kami papunta dito. And then pabalik pala. Hindi siya sakop na po. Okay, maglakad tayo. Okay naman na, hindi naman masyadong mainit. Diba? Malayo-layo ba? Hangga, ayan. Ayan. Tindaan lang pa ganda. Ayun nga. Bad trip na pa yung kasama ko. Kasi ang layo.
Layo pa nung lalakarin na. Pero nakadescribe. Sige po. After tayo maglakad. Kakain. Diba dong? Dong. Sagot ka dong. Kakain. Tapos sabi. Tapos sabi. Kaya po inihingal na po ako. So yun nga guys. Malapit na kami. Mga 5 minutes na lang to. Malakad. Ayun na. Doon kami galing dito sa may maliit na to. For how many days? Nakakaroy na. Kakain na kami. Then, ikaw kami kakain. Tapos ikaw kami kakain. Try ko yung video kung saan yung sa ito. Pero itong lugar na pinunta namin is Marjan Island. Dito to sa Dammam Road. Ayun. Sa gustong bumisita dito, ayan, try nyo. Mas maganda siguro sa gabi. Nakapunta na kasi kami dito before gabi. Pero ano, mas maayos. Tapos, yun nga, pag pupunta kayo doon, siguraduhin yung may sasakyan kayo. Para hindi kayo maglalakad. Konti na lang. So yun nga guys, sa mga bago pa lang sa channel ko, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like and share ng video ko. And then comment na lang kayo dyan sa baba kung meron kayo mga suggestion na content or may gusto kayong puntahan ko dito sa Dammam lang or malapit lang sa Dammam. Kasi baka mamaya pinakamalayo na yung Riyadh. Yun na yung maximum na layo. Hanggang doon na lang tayo. Okay, so yun nga, nandito na kami sa malapit na to sa highway. 2 minutes na lang. So ayan, diba highway na siya. Tapos doon kami galing, malayo na yun. Iba na mga madadaanan dito katulad natin sa Dolphin Village. May mga ganyan din na mga ocean park, ganun parang sa Pinas. Meron ka ding madadaanan dito kapag nagpunta ka ng Marjan Island.